mamasyal, iniiwan nila yung mga kalat nila. So ito yung sitwasyon ngayon dito sa Nabuklod. Ayun, na-experience natin yung malakas na ulan dito. Ayun, ang daming tao ngayon dito sa clubhouse. Dito sila sumilong. Nawala yung magandang view. Napalitan na ano, yung ulan or pag. Siguro doon sobrang lakas na. Wala pa naman tayong dalang raincoat. So gano'n naman talaga eh. Pag nagdadala ka ng raincoat, hindi naman umuulan. Pag hindi mo dinala, yun, siguradong uulan. Okay, kabalan. Bali katatapos lang ng ulan dito sa may Nabuklod. Kanina sobrang lakas at hindi mo na makita yung view dun sa bundok. Pero ngayon nakikita mo na, tingnan nyo. Yun. Pero pag umaga, napakaganda ng tanawin dito dahil nga yung araw doon, and then tama-tama pag sikat niya doon yung tama ng reflection ng sun. Ito yung kabilang bahagi ng Nabuklod. So punta naman tayo banda doon. Maglakad tayo doon mismo sa may pinaka landmark ng Nabuklod din. So kung mapapansin nyo, medyo tahimik dito dahil malakas yung ulan kanina. Pero nung dumating kami, medyo mainit pa at marami pa yung tao. Yung iba nagsiuwian na dahil 3:20 na. Yung mga pang-umaga, sigurado maraming tao kanina nung umaga. Kasi pag Sunday, maraming pumapasyal dito. Pero ngayon, dahil hapon na, siguro yung mga pupunta ng yung mga 4 PM, 5 PM, yung mga malalapit lang dito, mga ganong oras sila pupunta. At kung nakikita niyo yung highway doon, yun yung SCTEX. Yun. Doon sa gilid nun, doon tayo dumaan. Bago tayo nakapunta dito sa may barangay Nabuklod. Or sitio Nabuklod yata ito. Ito, kitang-kita mo na yung tanawin ngayon, hindi gaya kanina ang lakas ng ulan. So dito maraming mga kubo na pwedeng pagpahingahan or kung gusto nyo mag-picnic dito, pwede. At meron din silang zipline kasi hindi na umaandar. Ayan o. Bali yan, at saka yung isa doon. Ayun, sa taas doon. So subukan natin pumalik dito sa may zipline nila. Ito, medyo madulas nga lang dahil malakas yung ulan kanina. So yan, yun yung tanawin ngayon dito pagkatapos ng malakas na ulan kanina.
So bababa na ngayon tayo dito. Ayan. Tingnan yun, ganda ng tarawin dun, no? Kitang kita mo na, visible na ngayon. May mga taong nagdadatingan na. Itong saresang ito, or ano bang tawag dito? Dati wala man ito pero ngayon ang laki na. Tignan nyo. Naalala ko tuloy nung nag-motorcade kami rito. Kasama yung mga Honda ADB Club ng Manila. Napuno ng ADB yung compound na to. Sobrang dami ng mga pumunta. Kasi marami kami nun eh. Dito naman tayo sa isang view deck. So, daan lang. Yun ang taas na. Nasa taas na tayo ng bundok. Magandang pumasyal dito yung medyo maaga. At saka yung magsa-sunset na. Kaso nga lang ngayon, natsyempuan natin na yung ulan na malakas kanina. Pero hindi bali, tumigil naman eh. Hindi naman tayo pwedeng umalis ng malakas yung ulan. So ito lang yung nagiging problema rito. Yung mga ibang namamasyal, iniiwan nila yung mga kalat nila. So bababa naman tayo dito at pupunta tayo dun sa may ibang pasyalan dito sa Nabuklod. Dumarating na yung mga ibang bikers dito. So baka mamayang konti, dadami na rin yung tao dito. Yan yung isang zipline na sinasabi ko kanina. Kaso hindi na umaandar. Tapos merong mga portable na, hindi ko alam toilet ito or what. Toilet siguro. Hindi tinalagyan ng basurahan. Mga bottled water na pinaggamitan. Ito yung isang view deck dito. Tingnan natin. Ayun. So mapipil mo talaga yung freshness ng hangin dito. Malamig na dahil magpo 4 o'clock na. At nakikita mo na yung view. Hindi gaya kanina maulap dahil katatapos lang ng malakas na ulan. Yung nakikita nyo ano ron na highway, yun yung STX. So yun o, yung STX to. Tapos dito naman sa likod, sa likuran ko, yung mga bundok papuntang Zambales. Ito, hindi natin alam kung generator ba to or ano bang laman nito. Meron siya nakalagay Hyundai. Wala siyang laman. Pero siguro dating generator ito. Baka ito yung ginagamit nila nung pinapandar pa yung zipline. Ayun, zipline doon.
So it's time to go na dito sa Nabuklod at pupunta naman tayo dun sa may parang forest na may mga mahogany or jimmy na trees at dun tayo kukuha ng mga video. At nakarating na nga tayo dito sa may spot na paboritong pasyalan ng mga rider bago ka makarating ng Nabuklod. Dahil napakaraming puno rito at napakalilim. So ngayon kung mapapansin nyo, maraming mga dahon na nalagas dahil parang fall ngayon. At malamig pa rin ang temperatura dito dahil yung oras ngayon halos magpa 5 o'clock na. So ito yung sinasabi ko kanina na parang nasa ibang bansa ka dahil sa napakagandang view. So silipin natin.
At dito na magtatapos ang ating video tungkol sa pagpasyal natin dito sa kabundukan ng Nabuklod na matatagpuan sa Florida Blanca, Pampanga. Sana ay nag-enjoy ka sa panonood, and please do like, share, and subscribe. Keep safe always, Kabalen, and Proylandas is signing out.